Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Dating 3rd District Congressman at 3-termer City of San Fernando Mayor Oscar Rodriguez muling sasabak sa mayoral race sa syudad. Pagkatapos sa Malacanang, Senado naman ang puntirya ni Pangulong Duterte at dating spokesperson na si Harry Roque matapos magpasa ng kandidatura bilang substitute candidate. Pagdaan ng mga dump truck sa isang subdivision sa Santo Tomas, ibinagbawal ng lokal na pamahalaan. Truck ng dating mayor at mayoral candidate nasampulan. At giant Christmas tree sa Clark, sinindihan na. Mga pasyalan sa Freeport, bukas na sa publiko. Magandang gabi karehiyon, ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Muling sasabak sa mayoral race sa Siyudad San Fernando ang dating kongresista at 3-termer mayor na si Atty. Oscar Rodriguez. Hindi umano maatim ng dating alkalde na maging observer lamang at ngayong 2022 national and local elections. Narito ang report ni Paolo G. Santos. Isa sa tumatak sa makasaysayang halalan 2022 sa Pampanga nitong November 15 ay ang last-minute substitution ng veteranong politiko at public servant na si dating Pampanga 3rd District Representative at City of San Fernando 3-termer Mayor Oscar Rodriguez na susubukang magbalik muli sa pagkaalkalde sa syudad. Inilarawan nito ang kanyang sarili bilang isang warrior na hindi niya maaatim na manood na lamang sa nagiging takbo ng halalan. Parang hindi ko matanggap na observer lang tayo. Dati tayong warrior. Kung may mga pangangailangan, iniisip ko magiging bahagi ako ng mga galaw. At hindi rin ako mapapakali. Kung mananahimik lang ako. Walang katandem na Vice Mayor at konsehal si Rodriguez, ngunit ang kanyang pagsasalarawan sa maituturing na makinarya upang maipanalo ang kandidatura sa pagkaalkalde ay ang di umano'y matured voters na Fernandino na hindi nakakalimot sa legacy nito noong siya'y naglingkod bilang alkalde ng syudad na umabot ng 9 na taon o 3 termino. Ang makinarya ko, yung mga natulungan kong libu-libong mga scholars, yung mga natulungan ko dito sa aking 30 years of paglilingkod sa bayan, at ang maraming matitino na gusto ng mga pagbabago dito, yun ang aking makinarya. Mananatili si Atty. Rodriguez sa ilalim ng bandera ng Liberal Party. Maliban sa kanyang hangarin para sa siyudad San Fernando, tumitindig din umano ang dating alkalde bilang isang local political leader na hindi lamang pansariling interes ang itinataguyod sa halalan na napakakritikal kung hindi makatulong na rin sa pagkaluklok sa isang matinong pangulo ng bansa. Nakakapanggaliiti ang mga nangyayari doon. Kung iisipin ng tunay na diwa ng demokrasya. At gusto kong idiin dito, na dito, mayroong mga mamamayan na tumitindig sa naisin ni Vice President Leni Robredo na magkaroon ng tunay na pagbabago. Ang ginawa niya at ginagawa ay sakripisyo. At gusto kaming maging bahagi ng sakripisyo. Hindi para sa amin, kundi para sa bayan. Last minute man ang pagpapasya ni Rodriguez sa pagtakbo bilang alkalde, natuwa naman ang pinsan niya na si Lucito Samson na nag-voluntary withdrawal para sa kandidatura ni Rodriguez. Umamin ito na naging kabahagi siya ng maraming taong gustong himukin si Rodriguez para makapagbalik serbisyo publiko. At kung sakali umanong hindi ito tumuloy, wala rin sa plano ni Lucito Samson na ikampanya ang sarili para tumakbo bilang alkalde. Siya pa rin ang hinahanap ng mga tao. Kaya kaming pamangkin ko, ako, mga magkakaibigan, kasama kami sa mga nag-influence sa kanya na sana ituloy na niya yung pagkaka-file ko.
Ganun ang nangyari. Sakali hong hindi siya natuloy, kumusta ho yung inyong plano? Siyempre, kayo ho'y nakapag-file na. Ang mangyayari baka ditong araw na to makikita nyo ako mag-isa dito at magpa-file ng withdrawal. So mag-withdrawal din po. Mag-withdraw ako. Legal ang voluntary withdrawal at paghalili sa kandidato sa ilalim ng iisang partido ayon kay City of San Fernando Comelec Officer Attorney Jun Giao. Pagkatapos ng November 15, ang rules ng poll body, in case of death, na lamang ang maaaring mangyari ang substitution sa kaanak o kaapelyidong kapartido ng kandidato. At ang disqualification ay maaari din umanong umusad hanggang sa kalagitnaan ng eleksyon. Inaalaw yan ng batas natin, yung voluntary withdrawal, yung tinatawag na voluntary withdrawal, hanggang November 15 pwede yan, pwedeng substitute. After nung November 16, no, pwede yung substitution na lang in case of death tsaka disqualification. Yan. Yung disqualification naman hanggang kailan yun? Hanggang permanent disqualification, up to the day of election, pwedeng mag-file ng COC, pwedeng mag-substitute. So kung may namatay na kapartido, dapat yung magsa-substitute sa kanya, yun nga kaapelyido, same party, up to the midday of election, pwede siya mag-file ng COC. Bukod kay Lucito Samson, nag-withdraw din ng last minute si Taro Hison at humalili ang isang nagngangalang Ray Pecson na kandidato bilang city councilor ng syudad. Samantala, 5 ngayon ang kandidatong mayor sa kapital ng Pampanga. Sinaligan ng mga barangay City of San Fernando, Vilma Caluag, Board Member Rosby Henson, Vice Mayor Jimmy Lasatin, Sandy Diwa na independent at ang nagbabalik na si Attorney Oscar Rodriguez. Paolo G. Santos, CLTV News. Naging abala ang Commission on Elections sa huling araw ng withdrawal ng Certificate of Candidacies at Substitution para sa national positions. Kabilang po sa mga humabol sa deadline ay si Pangulong Rodrigo Duterte at ang kanyang spokesperson na si Harry Roque. Ang dalawa ay bawang tatakbong senador. Samantalang muli na may ginigit ng COMELEC na dapat ay lagyan na ng regulasyon ang substitution upang hindi ito maabuso ng ilang mga partido at kumakandidato. Si Reniel Pawit ang may balita. Tinuldukan na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang posibilidad na mag-aarap sila ng kanyang anak na si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio sa pagka-vice-presidente. Binali rin ito ang kanyang pahayag na magre-retiro sa politika matapos ang 3 taong paghawak sa pinakamataas na posisyon ng bansa. Sa huling araw ng substitution of candidates and withdrawal of candidacy sa COMELEC, naghain ito ng kandidatura para senador. Subalit hindi siya tatakbo sa ilalim ng ruling party na PDP Laban. Nag-substitute si Duterte sa isang Mona Lisa Visorde ng Partido Federalismo ng Dugong Dakilang Samahan. Samantala, nagpaalam na sa kanyang tungkulin bilang presidential spokesperson si Atty. Harry Roque upang tumakbo bilang senador sa 2022 elections. Naging pinalang desisyon ng Bataeñong cabinet member matapos tumakbo bilang vice-presidente si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Sa kanyang huling press briefing bilang presidential spokesperson, iginiit ni Roque na ang kanyang pagtakbo ay walang kinalaman sa pagkawala ng tsansa niya na makakuha ng pwesto sa International Law Commission. May kinalaman daw po ang aking pagtakbo doon sa ILC. Wala naman po, no? Pero siguro po sabihin na lang natin na dahil nga po ako'y nagkaroon ng isang salita na tatakbo lang ako, kung tatakbo si Mayor Sara, tumakbo na po si Mayor Sara. Kinakailangan panindigan din ang ating nasabing salita. Si Roque ay tatakbo sa ilalim ng People's Reform Party. Matatanda ang November 13 na maghain din ng kanyang kandidatura sa pagkapangulo sa ilalim ng PDDS si Senator Bongo. Sa isang pahayag sa press, aminado si Go na hindi siya 100% sa desisyon na tumakbo sa pinakamataas na posisyon ng Republika. Bago pa man matapos ang deadline ng withdrawal ng COC at substitution, humirit na ang Commission on Elections sa magkakaroon na ng regulasyon sa substitution upang hindi ito maabuso. By definition, it cannot be abused precisely because the law allows it to be done. So again, I would question the use of the word abuse. However, it is clear that it is perhaps time to maybe add some regulations to this. Ang substitution ay ginawa para sa mga unforeseen circumstances gaya ng kusang nag-withdraw, na-disqualify o namatay ang kandidato. Isa sa mga ginisa kaugnay ng substitution ay si former PNP Chief Guillermo Eleazar na naghain din ng kanyang kandidatura sa pagkasenador nitong November 15.
Subalit sa kanyang pagbisita sa Pampanga, dumipensa siya na dumaan pa raw siya sa malalim na pagdedesisyon at ang pagtakbo ay isa namang karapatan. Ito naman po ay, karapatan ng bawat isa at lahat po ito iniisip naman natin. Hindi para kanino, kung hindi rin para sa ating bayan. Umaasa naman ang COMELEC na magiging mapanuri at matalino ang mga botante sa mga kumakandidatong ang hangad ay para sa ikabubuti ng bansa at hindi ng personal na interes. Rainiel Pawid, CLTV News. Hindi na po obligadong magsuot ng face shield ang mga residente sa mga lugar na nasa ilalim ng Alert Level 3 pababa. Magkagayunman, tuloy pa rin ang paggamit ng face mask. Ang detalye ng balitang yan sa report ito. Decision ko is okay, tanggalin na ninyo yung mask, yung shield. Pwede na ninyong you dispense with the shield but not the mask. Yung mask will forever remain and it will be a part of our day-to-day part of what? The safety measure. Kasi matagal pa itong virus na nasa hangin lang. Hindi na raw kailangan pang magsuot ng face shield sa mga lugar na nasa ilalim ng Alert Level 3 pababa. Ito ang pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte sa ulat sa bayan itong Lunes ng gabi. Inaprubahan ng Pangulo ang pagtapos sa mandatory na paggamit ng face shield sa mga nasa Alert Level 1, 2 at 3 ayon sa memorandum na inisyu ni Executive Secretary Salvador Medialdea sa Pandemic Task Force ng gobyerno. Inilabas ang memorandum nitong Lunes na kinumpirma ni Medialdea sa media. Gayunman, mananatili namang mandatory ang paggamit nito sa mga komunidad at lugar na nasa Alert Level 5 o ang pinakamataas na alert level na klasifikasyon ng gobyerno at sa mga lugar na nasa ilalim ng granular lockdown. Yung face shield, pwede na ninyong hindi gamitin except dito sa mga lugar na Alert 5, Alert 5 na mga delikado, ospital, mga laboratory, it's still it's still a must be used where the yung Alert 5. Alam niyo ospital lahat ng establishment. You know what is Alert 5. Para naman sa mga lugar na nasa Alert Level 4, nasa LGU at private establishments na ang desisyon kung ire-require pa ang face shield o hindi. Pababa na ang COVID at yung mga positivity rate mababa na rin. Ang lahat bumababa na. It's up for us really to just take care na hindi tataas uli so that you have to obey what government would tell you to do because it is for the good of the country and for you. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, pagdaan ng mga dump truck sa isang subdivision sa Santo Tomas, ipinagbawal ng lokal na pamahalaan. At PRRD hinimok ang mga LGU na ipagbawal ang mga batang 12 years old pababa sa mga pampublikong lugar. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News.
Nagbabalikan si LTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, kinompronta ni former Santo Tomas Mayor John Sambo ang kapulisan ng bayan matapos matiketa ng kanyang mga dump truck na dumadaan sa isang kalsada. Ayon po sa PNP Santo Tomas, sinarado umano ng local government ang dating ruta ng mga truck matapos makatanggap ng reklamo sa ilang mga residente. Narito ang report. Ngayong umaga ng November 16, napasugod si Santo Tomas former Mayor John Sambo sa presinto ng pulis. Dito kinumpronta niya ang legal na basihan ng PNP sa paghuli di umano sa kanyang mga dump truck na datihan ng tumatawid sa barangay San Vicente. Yun nga ho, gusto ko rin pong itanong sa aming hepe, nung hindi po ako kandidato bilang alkalde ng aming bayan, nakakadaan naman po ang aking mga trucks. Hindi naman po yun nila inuhuli. Bakit ngayon pong kandidato ako bilang alkalde muli ng aming bayang Santo Tomas, bakit po nila inuhuli? Giit ni Mayor Sambo, hindi pwedeng maantala ang kanyang kontrata na isang government project kung saan hindi maiiwasan ang pagdaan ng mga dump truck na may dalang buhangin at pantambak. Ang ating mga proyekto ay para sa bayan din naman po ng Santo Tomas. Kung hihigpitan niyo ako ng ganito na aking kabuhayan, pati ho yung mga proyekto natin sa Santo Tomas, proyekto ng gobyerno para sa ating mga kababayan, palagi ko maapektuhan din ho. Gustong linawin ni Sambo ang legal na basihan ng pag-implementa ng truck ban na inilabas ng tanggapan ni Santo Tomas Mayor Ninang Ronquillo na ura-urada umanong ipinaimplementa na short notice o kahapon lamang ito sinabi at ipinatutupad. At ang masaklap, ang meritoanya ng utos ng alkalde ay buhat pa sa mga sinasabing nagrereklamong residente na kilalang kaalyado umano ng pamilya ni Mayora Ninang Ronquillo. Kahapon po, dalawa. Nung hapon na. Kasi November 15, yung sulat ni Mayora, hindi ko alam kung ano oras tinanggap ng ating mga kapulisan. Pagkatapos, nung hapon, hinuli po yung dalawang truck. Ang sabi, may mga nagrereklamo na nakatira sa tabi ng kalsada ng Mesa Lipit Road, sila ay nagreklamo kay Mayora. Sabi nyo nga ho kanina, kung ito ba ay politically motivated. Nakita ko ho ang kanilang mga pangalan, mga Nagit, mga David, ang apelyido. Yung dalawang konsyal po nila, dito po nakatira eh. Pirmado ng ilang residente ng Mesa Lipit Street, Blue Diamond Subdivision, San Vicente, Santo Tomas, Pampanga na nagsampa ng petisyon sa Office of the Mayor upang pigilan ang pagdaan ng mga dump truck na sinasabing nagiging sanhi ng pagkasira ng kanilang service road. Sa panig ng PNP, sila'y sumusunod lamang sa utos ng Local Chief Executive. Depensa ng pulis kaya natikitan ang truck ni former Mayor Sambo, yun ay dahil nagpumilit itong pumasok. At ang mga hindi naman natikitan ay umiwas naman umano sa kalsada. Yung sa una, ma'am, kasi dapat illegal, bawal po based po doon sa order, ma'am. So dapat hindi na papasok, ma'am. May pumilit silang pumasok, ma'am. So, opo, ma'am. Actually, nasabihan na po namin, ma'am, na huwag na muna silang tumuloy. So, pinilit pa rin po nila. So, opo, ma'am. Yes, ma'am. Opo. Itinanggi naman ni Santo Tomas Mayora Gloria Ninang Ronquillo ang paratang na pamumulitika na may halong panggigipit sa katunggali na si Mayor Sambo. Iginit ng alkalde, private road at mula sa Blue Diamond Subdivision ang dinadaanan ng mga dump truck ni Mayor Sambo. Ini kasi subdivision niya. Blue Diamond. Private kaya po. Oo, private subdivision. Oo, anyapin din tawo. Tila naman karapatan na magreklamo mo rin. Sinabi ko na kaya sabi ko lalo na mag-election na ako. Mong, siyempre, era ako rugoboto, era ka boto, alaya ka nung pakialam, manggangera na boto, magdemanda na lang ka nun, umbisa lang magdemanda. Pero, ako kasi, naman kaya hanggang election time, election time. Siyempre, patsi ati lang nilapit ka na ako rin may malen. Anyapin,
Numbaga, ako yung induna ng balenta mo. Natural pakiramdaman ko nga ing dadaing daryan tao. Susolusyonan ko, di ba? Hindi naman maituro ni Mayora Ronquillo kung saan ang alternatibong ruta ng mga dump truck sa government project na kung saan maaaring paraanin ang mga truck ni Sambo. Mayroon itong sinasabing kalsada, ngunit ito umano'y nabili na rin ng isang pribadong individual. Tuturo keping kaya itang lumulyak itang lele tetegon, yung kaya mo pin may saline kasi itang gabon ka rin. Dati kasi kanita yung gawa ng alternate route ito, ala namang maging problema. Kalwal na kasi kanita ka rin, provincial road na yung dalana na. Kanyaring tao, ala namang akarapat na, pero ini kasi subdivision niya. Samantala, nagtungo ang news team sa ipinagbabawal na ruta sa Mesa Lipit Road na dito ilan sa mga driver ng dump truck ng DPWH naka-standby dahil sa biglang pagsara sa kalsada na wala naman umanong ibinibigay na alternatibong ruta. Actually po, matagal na kami nagbibiyahe dito. Dito lang po talaga yung daanan. Kay Mayor Nagit pa po, dumadaan ako kami dito. Ngayon lang po nangyari to. Nakikipag-ugnayan na ang CLTV News sa tanggapan ng DPWH ukol sa aberyang ito sa mga heavy equipment at construction materials na hindi makadaan bunsod ng local truck ban na inilabas ng munisipyo batay sa petisyon ng mga residente ng naturang subdivision. Paulo G. Santos, CLTV News. Dinagsa ng mga magulang kasama ang mga bata ang mga pasyalan, mall at iba pang pampublikong lugar matapos payagan na ilang lugar sa bansa ang paglabas ng mga menor de edad. Dahil dito, hinikaya ni Pangulong Duterte ang mga LGU na limitahan pa rin ang paglabas ng nasa 12 taong gulang pababa. Narito po ang report. Maraming lugar sa Pilipinas ang ibinaba na sa Alert Level 2 category kung saan pinapayagan ng lumabas ang lahat, pati ang mga bata, basta may kasamang magulang o guardian. Ang kasunod na eksena, ang mga bata, kahit pa mga sanggol, isinasama ng magulang sa mga mall na tila ba parang wala ng pandemya. Sa public address si Pangulong Rodrigo Duterte nitong Lunes ng gabi, hinimok ng Pangulo ang mga local government unit o LGU na magpasa ng ordinansa na nagbabawal sa mga bata edad 12 pababa sa malls at iba pang pampublikong lugar upang maprotektahan sila sa posibleng COVID-19 infection. Ayon sa Pangulo, hindi maaring payagan ang mga 12 years old pababa o yung mga wala pang bakuna na ma-expose at malagay sa panganib na masagap ang COVID-19 sa mga pampublikong lugar. Dagdag pa ng Pangulo, ito raw inirekomenda ng Interagency Task Force for the Management of Infectious Disease. Paalala ng Pangulo sa mga magulang at guardian ng mga menor de edad na hindi pa bakunado na dapat pag-isipan ng panganib, bahagi raw ng pangangalaga sa kanilang pag-isip ng kanilang kaligtasan. Dagdag pa niya, sana raw walang mga bata ang tamaan ng COVID-19. Paalala pa ng Pangulo sa publiko na huwag magpakampante sa kabila ng pagbaba ng COVID-19 infections na siyang naging dahilan ng pagpapatupad ng mas maluwag na restriction sa maraming bahagi ng bansa. Maging ang health experts nagpaalala sa publiko na patuloy na sundin ang health protocols matapos mapag-alaman na dumarami mga batang lumalabas habang ang mga regulasyon tulad ng physical distancing at pagsusuot ng face mask ay hindi na nasusunod. Samantala, naiintindihan daw ng Pangulo ang pananabik ng mga magulang na muling mailabas ang kanilang mga anak. Ngunit habang patuloy ang pagbubukas sa mas maraming establishmento upang makatulong sa recovery ng ekonomiya, kailangan pa rin daw ang pag-iingat. Nakarating sa Pangulo ang ulat tungkol sa 2 taong gulang na bata na tinamaan ng COVID-19 matapos bumisita sa mall. Sinabi ng Department of Health o DOH na hindi pa batid ang sanhi ng infection sa 2 taong gulang na bata, ngunit patuloy na hinihikayat ng kagawaran ang mga magulang na huwag ilabas ang kanilang mga anak. Jennifer Salenga, CLTV News. Halos 2,000 na sa pangangalaga ng barangay officials ng San Isidro, Lubao, Pampanga ang natagpuang bata na may autism. Sa kabila ng mga panawagan na ipinakalat ay wala pa rin sumusundong kapamilya sa bata. Ang detalye ng report mula kay Marion Lozano. Isang child with special needs ang natagpuan sa Barangay San Isidro, Lubao, Pampanga noong November 5.
Hindi nakakapagsalita ang bata kaya hindi nila matanong ang pagkakakilanlan nito at kung paano ito napadpad sa lugar. Ayon kay Kapitan Lito Manalansan, natagpuan ng bata na pakalat-kalat sa isang private cemetery sa lugar at mismo ang may-ari umano ng sementeryo ang nakakita sa bata. Inireport at dinala ito sa barangay hall. At po, sabi po ng caretaker, tumawag siya kay kagawad ko na meron daw pong batang nawawala. So ang sabi ko po kay kagawad, kunin ninyo, dalhin nyo sa barangay hall para malingap natin at ipopost natin kung sino talagang magulang niya. Sa kalkulasyon ng kapitan, nasa 7 hanggang 9 na taong gulang ang natagpuang bata. May tumawag umano sa barangay mula sa DSWD Quezon City na nagsasabing kilala nila ang lola ng bata na residente ng Taytay Rizal. Magkagayunman, magdadalawang linggo na ay wala pang sumusundo sa natagpuang bata. Nga po ay nung Sunday na may tumawag sa aking MSWD ng Quezon City, sabi niya nga kilala yung bata na taga Taytay Rizal. Agad naman pong gumawang aksyon si Ma'am Noemi. Sabi po niya, tumawag po siyang letter, i-request dun sa may Taytay Rizal. Para yung bata na kasalukuyang kinukupkup dito sa may barangay San Isidro, Lubao, Pampanga. Sa ngayon ay nakikipag-ugnayan na rin umano ang kapitan sa Municipal Social Welfare Office ng Lubao para dalhin ang bata sa Development Facility for Children sa Amor Village sa Tarlac sa halip na manatili ito sa barangay hall habang naghihintay ng kapamilyang susundo. Nung nag-usap kami ng MSWD ni Ma'am Malu, yun nga, i-report namin sa police. And then after pag-report sa police, nakipag-ugnayan na po sila dun sa, kasi gagawa silang referral para dalhin sana sa Amor Village sa may Tarlac. So inihintay pa namin yung comply ng Amor Village kung yung bata kukunin na o hindi pa. Pinagdedesisyonan na ng MSWD Lubao at MSWD Taytay kung ililipat ang bata sa Amor Village sa Tarlac o dadalhin sa Taytay Rizal. Marion Lozano, CLTV News. Habang balik ng CLTV News, kilalanin ng kandidatong si Attorney Israel Porto, ang aspiring councilor ng Angeles City. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Isa po sa mga bagong mukha na ipinakikilala ng Team Bayong Angeles ay si Attorney Israel Porto na kandidato para konsehal ng syudad. Siya ay isang litigation at corporate lawyer. Nagsilbi po siya bilang legal officer ng Local Urban Poor Affairs and Housing Office o LUPAHO ng Syudad Angeles. Bilang isang kandidato na nais pasukin ang public service. May mga inilatag na platform of government si Attorney Porto at ito po ang ating tatalakayin sa ating segment na Know Your Candidate. Magandang gabi po sa inyo, Attorney Porto. Welcome po sa CLTV News. Magandang gabi po, Ma'am Jen. Salamat po sa pag-imbita sa akin sa inyong programa. Ayan, ito po ang pagkakataon ninyo, no, Attorney, para ipakilala po ang inyong sarili, lalo na sa mga Angelenyos. Sino po ba si Attorney Porto? Si Attorney Porto po ay isang abogado, ay a litigation lawyer, na kung saan humahawak po tayo ng iba't ibang kaso sa korte at nagigipagbakbakan sa korte. Humahawak din po tayo ng mga corporate affairs, inside and outside Clark. At bago po tayo pumasok sa private practice, ay nanilbihan po tayo sa LUPAHO, the Local Urban Poor Affairs and Housing Office ng Angeles City from 2013 to 2019. So basically, yan po yung aking portfolio. Okay. Ang ganda po ng tagline ninyo, Attorney, no? For tomorrow's progress, no? Anyway, gusto ko po kayong tanungin, ano po ang nagtulak sa inyo
para pasukin po ang mundo ng politika at humabol bilang city councilor. Lalo na po, first time po ninyong sasabak sa halalan. Nag-udyok po sa akin na pumasok po dito ay public service. Bago pa man po tayo sumama sa Timbayang Angeles bilang isang kandidato sa pagiging konsehal, nagbibigay na po tayo ng free public service or at free legal service doon sa mga nangangailangan ng legal na serbisyo. At hanggang ngayon po, nagbibigay pa rin tayo ng free online consultation. Na I decided to run as a councilor dahil tandaan po natin na ang trabaho ng isang konsehal ay gumawa ng batas at gumawa ng ordinansa. Ang City Council po, ang legislative body ng ating syudad. Kaya bilang isang abogado po, dadalhin ko ang aking pinag-aralan sa abogasya upang makagawa ng mga makabuluhan at may pangmatagalan na benepisyo ng mga ordinansa sa konseho. Yun din po siguro, attorney, yung itinuturing ho ninyong malaking advantage ninyo kumpara po sa ibang humahabol as a city councilor sa darating na May 2022 elections. Opo, importante po talaga na ang isang konsehal ay may alam sa batas. Pero hindi ko po sinasabi na kapag ang isang kandidato ay hindi abogado, ay wala ng karapatan na humabol bilang isang konsehal. Ang sinasabi ko lang po ay dadalhin ko ang aking pagkaalam at pinag-aralan sa abogasya sa konseho para gumawa po ng mga makabuluhan na mga ordinansa. Okay. Nabanggit po ninyo, matagal-tagal na panahon po kayong nagtrabaho sa Lupaco. Noong mga panahon na yon, attorney, ano po ba yung nakita ninyo? Ano po ba yung naging observation ninyo na we can say na somehow nakakontribute po para magdesisyon kayo na kailangan ng mga Angelenyos ang serbisyo ng isang attorney Porto, kagaya po ninyo? Habang ako po ay nagtatrabaho sa Lupaco noon, nakita ko po yung sakit, yung bigat na hinaharap ng mga kababayan natin, ng mga Angelenyo na walang sariling bahay at lupa. Isa po sa hinaharap na problema ngayon ay yung kawalan ng permanenteng pabahay at palupa. Ako po ay naniniwala at isa sa mga advokasya ko na ang bawat Angelenyo ay may karapatan na magkaroon ng sarili nilang bahay at lupa. Kaya po isa sa programa natin sa ating pagtakbo ay palalakasin po natin ang housing projects dito po sa Angeles City. Gagawa po tayo ng mid-cost and low-cost housing programs kung saan yung mga Angelenyo na may sapat na kita at kakayahang magbayad ng upa ay ma-avail po nila yung ating tatawagin na rent-to-own scheme na kung saan yung pagbabayad nila sa kanilang upa ay eventually, yun na rin ang magiging bayad nila doon sa bahay at lupa. Dahil napakahirap po sa isang umuupa, pagkabayad ng araw na ito, kinabukasan, mag-iisip na naman siya ng pambayad para sa susunod na buwan. At paulit-ulit po yun buwan-buwan. Ang mas masakit po doon ay after 10 years, 15 years, kapag hindi na sila, pag di na i-renew ang kanilang lease contract, ay hindi rin mapupunta sa kanila yung inupahan nila. Dito po sa ating gagawin na rent-to-own scheme, meron pong pag-asa at pribilehiyo na magkaroon ng sariling pabahay ang mga Angelenyo na kayang maka-avail dito po sa ating programa. But how do you plan to introduce yourself, attorney? Dahil alam naman po na, I'm sure hindi po lingid sa inyo na ang mga kalaban nyo rin po ay mga batika na rin. Dati nang naninilbihan bilang councilor sa Angeles City. Paano ho ninyo planong ipakilala or paano ho ninyo siguro mas bubuksan para sa mga Angelenyos yung kanilang isip na pumili? Because this is your first time, unang pagkakataon po nasasabak po kayo sa politika, and I think ito po yung unang challenge na kailangan po ninyong harapin, yung mas ipakilala po ang sarili ninyo sa mga Angelenyos, attorney. Opo, simula po nung nag-file tayo ng ating
certificate of candidacy, ay tuloy-tuloy na po yung ating meetings sa iba't ibang sectors, iba't ibang grupo, iba't ibang barangay sa Angeles City. Na kung saan nagpapakilala po tayo na tayo ay may kakayahan, may talino, puso na magserbisyo sa lungsod ng Angeles bilang isang konsehal. At sa nakikita ko naman po, dahil nagbibigay tayo ng tinatawag nating voters education, nabubuksan po ang isip ng mga Angelenyo na ang trabaho ng isang konsehal ay gumawa po ng mga batas at ordinansa na kung saan ang mga batas na ito at ordinansa ay magpapataas ng antas ng pamumuhay ng kanilang ng mga Angelenyos. I'm sure, Attorney, bago ho kayo nagdesisyon na pasukin ang politika, aware na po kayo kung gaano kainit ang labanan kapag eleksyon and even after election, lalo na po kung hindi po magkakapartido yung nailuluklok. Kung kayo po ay papalarin na manalo this coming election, handa na po ba kayo na makipagtrabaho sa mga ibang elected officials, kapartido nyo man po o hindi? Alam niyo po, Ma'am Jen, may nabasa ako During campaign, yung iyong loyalty ay nasa iyong partido. But after election at naupo na yung mga naiupo at naihalal, ay dapat hihinto na doon yung loyalty sa partido at mag-uumpisa na ang loyalty sa kanilang nasasakupan na bumoto sa kanila. Yun po ang ating gagawin na prinsipyo na kung saan kapag tayo po ay palarin at bigyan ng pagkakataon ng ating Panginoon na maupo, ay magtatrabaho po tayo kung sino man ang ating magiging kasama sa konseho. Pero ako po ay guided ng principle na tayo po ay gagawa lang ng tama at naaayon sa batas at naaayon sa kalooban at kagustuhan ng nakararaming mga Angeleño. Okay. Tungahin po natin, Attorney, yung inyong pong plataforma de gobyerno. You mentioned one, ito nga pong pagbibigay ng housing para sa mga Angeleños. Bukod po dito, ano pa po ang platform of government ninyo para po marinig ng mga Angeleños? Isa po doon sa aking plataforma ay gawin nating online ang mga transaction sa City Hall. Isa po sa naging magandang epekto nitong pandemya ay nagkaroon ng online transactions. Dahil po hindi pwede yung face-to-face, nabuksan po yung avenue doon sa online transactions like Shopee, Lazada, GrabFood, na kung saan hindi na natin kailangan lumabas pa ng bahay na para bumili ng damit, pagkain, bumili ng sapatos, anumang bagay, gamit. Yun po yung ating gustong mangyari sa mga transaksyon sa City Hall. Na kung saan kung gusto natin kumuha ng sedula, kumuha ng business permit, mag-renew ng business permit, magbayad ng amilyar, hindi na po natin kailangang magbihis, lumabas ng bahay, sumakay ng jeep, pumunta sa City Hall, pumila at ma-expose sa anumang virus. Pwede na po natin itong gawin sa pamamagitan ng pagbukas lang ng app. At doon po, pwede na tayong mag-transact. Yun po. Gagawin nating smart city ang Angeles City. Okay. All right. In as much as we want to hear more from you, sir, kulang po ang ating oras. Maybe we will invite you again sa isa po sa ating mga programa para mas mapag-usapan pa po ang inyong mga plataforma, ang inyong ihahain para po sa mga Angeleños. Maraming salamat po sa inyo, Attorney Porto, at good luck po sa inyong kandidatura sa May 2022 elections. God bless you, sir. Thank you po, Ma'am Jen. Tayong Angeles. Mga kaniyuhan, si Attorney Israel Porto, kandidato po para sa konsehal ng Siyudad Angeles. Samantala, sa pagbabalik ng CLTV News, pagbubukas sa mga pasyalan sa Clark, suwak para sa pamilyang Pilipino. At leather manufacturing company nagbukas sa Clark. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita at kasabay ng pagbaba sa Alert Level 2 ng Pampanga, ngayong holiday season, tiyak po manang magiging at home para sa pamilyang Pilipino ang Clark.
Ayon kay Clark Development Corporation President Manuel Gerlan, isa sa pinakabentahin nila sa temang Bringing Back Life to Clark ay mahimok ang local tourists, partikular na ang bawat pamilyang Pilipino na maisama sa kanilang bucket list ang Clark para pasyalan ngayong panahon ng Pasko. Ito pang report. Mula sa pagpapasinaya sa 40-foot high na Christmas tree sa parade ground ng Clark at masisiglang pamilyang kaya ng bitbitin ang kanilang mga anak. Oh, masaya naman yung bata, nakakapasyal. Happy po. Happy? Bakit? Kasi saya ko po dito po. Lahat ay may hugot sa ikalawang Pasko ng pandemya na ang ilan sa mga nakapanayam ng CLTV News ang paglabas ng mga bata ngayon ay may dalang tuwa dahil hindi na nagiging limitado ang kanilang mga galaw. Sa akin, ang kahulugan ng Pasko, syempre pagsama-sama kasama ang pamilya, lalo na ngayon na nagkaroon ng pandemic, tapos nakakalabas na ulit yung mga bata. So, para sa akin, ang kahulugan ng Pasko is another blessing for our family. Sa kislap ng parol at malawak na pasyalan sa Clark, ang pagbubukas umano nito ay may mensaheng buhay na muli ang business environment sa Clark bilang pasyalan ng magkakapamilya. Ito po ay pagbubukas ng ating ekonomiya at turismo dito sa Clark with caution na sinasabi namin, konting pag-iingat. Luckily, ito pong nakaraang 2 at 3 araw ay zero incident na po sa buong Clark Freeport Zone. Sana po, awa ng Panginoon, magtuloy-tuloy po itong ating pagbabalik na normal sa ating buhay. Batid umano ni CDC President Manuel Gerlan ang hinaing ng mga locators na tinamaan ang operasyon sa mahigpit na quarantine restrictions. Kaya ang CDC ay nakatuon sa pagpapasimple ng guidelines sa pag-accommodate ng mga local tourists, lalo na sa mga bakunadong turista na kasama ang Clark sa kanilang destinasyon ngayong Pasko. And they fully support yung efforts ng Clark Development Corporation upang mapasigla ang ating turismo at eventually yung ekonomiya ng Clark Freeport Zone. Ibinibida ng CDC na isa ang Clark sa mga pasyalan dito sa Luzon Island na marami ang alfresco. Perfect location din ito sa mga senior citizen at mga kabataan na naitali sa bahay dahil sa lawak ng mga pokpasyalan at magiging healthy ka pa sa walking at biking na patok na isama sa mga holiday activity ng mga pamilyang Pilipino. Ito rin ay malapit sa gateway ng mundo na hindi lamang ang mga taga-gitnang Luzon ang direktang namamasyal, kundi pati na ang mga local tourists sa Metro Manila at Northern Luzon. Samantala, kasunod naman ng hindi kontroladong paglabas kasama ang mga bata, hinikayat ni Pangulong Rodrigo Duterte ang mga local government unit na maglabas ng utos na huwag munang papuntahin sa mga pampublikong lugar ang mga batang 12 anyos pababa. Paolo G. Santos, CLTV News. Isang leather manufacturing company ang binuksan sa Clark Freeport Zone. Malaking tulong ang nasabing kumpanya upang makapagbigay ng trabaho sa mga mamamayan ng gitnang Luzon. Ang detalye ng balitang yan sa Report TV niyo. Pawi. Sa kabila ng krisis na dala ng COVID-19 pandemic, patuloy na bumabawi ang ilang kumpanya sa bansa. Sa Clark, nagbukas na ang Awesome Group na isang Swedish leather manufacturing company. Sa pagbubukas ng naturang kumpanya, nakapagbigay ito ng trabaho sa higit 100 empleyado na pawang residente ng rehiyon. Our plan is to fill this factory fast and create more opportunities and create jobs, projecting around 400 to 500 manpower requirement in the next 2 to 3 years. Ang mga produkto ay export quality rin at nakaabot din sa Europe, Asia, Amerika at iba pang panig ng mundo. Ito'y mga leather casing ng isang kilalang e-book. Dahil hindi pa nga tapos ang pandemya, kaliwat kanan din ang ipinatutupad na health at safety protocols para sa kapakanan ng mga empleyado. We had to manage employees during the trial, pre-production run builds, continuously reminding everyone to follow the stringent safety and COVID-19 protocols while working, but knowingly as well that when everybody gets out, that they are on their own.
We had to manage delays brought by situations and circumstances that were beyond our influence and control in view of this pandemic situation. Ayon kay CDC President Manuel Garland, nananatiling isa sa mga top industry ang manufacturing sa loob ng Clark. Malaking bagay raw ito upang mapanatili ang magandang ekonomiya ng Freeport at employment rate sa rehiyon. Hinikayat din ng CDC ang iba pang Swedish locators at tourists upang bisitahin ng Clark. We promote Clark not only for work but also for the quality of life that we offer here, our infrastructures, and of course the adventures that we bring to the family. Ayon naman kay Swedish Ambassador Annika Thunberg, patunay ang pagbubukas ng OSEM sa mas pinatatag na economic relations ng Sweden at Pilipinas. Malaking patunay umano ang pagbubukas ng OSEM Group na isang economic powerhouse ng Clark. I think it is important for Swedish companies to look outside of Metro Manila for investment and trade opportunities. And Clark should be a top priority due to its strategic location, proximity to transport hubs, and of course, its support to investors. Ito na ang ikalimang branch ng OSEM Group na mayroon ding opisina sa Sweden, Hong Kong at China. Rainiel Pawid, CLTV News. Alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Magandang gabi po. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Isang low pressure area po ang binabantayan ng Pag-asa at ito po ay namataan sa layon 335 kilometers dyan po sa may silangan ng Timog, silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. Sa ngayon, ito po ay nakapaloob sa Intertropical Convergence Zone at naapektuhan po ang probinsya ng Palawan, ang lugar ng Visayas at saka ang Mindanao po. Wala naman po sinabi ang ating ahensya kung ito po ba ay mabubuo bilang isang ganap na bagyo. Pero meron po tayong forecast for the whole month of November ay posible pong 2 hanggang 3 bagyo ang pumasok ng PAR. Samantala, shear line o tail end ng frontal system po nakakaapekto yan sa may eastern section ng Southern Luzon at northeast monsoon naman po nakakaapekto sa ibang parte pa ng Luzon. So sa ngayon po, ang Visayas at Mindanao, kasama na po ang Palawan, maula po ang papawiri na mayroon po inaasahan mga kalat-kalat ng mga pagulan, pagkulog, dulot nga po ng LPA at ng ITCZ. Samantala po ang Cagayan Valley, Bicol Region, Aurora at Quezon, maulap din po papawiri na mayroon po mga pagulan. Ito po ay dulot ng shear line at ng northeast monsoon. Ang Metro Manila po at nalalabing bahagi pa ng Luzon ay bahagi hanggang sa komisyon ay magiging maulap. Ang papawiri, inaasahan lamang po natin yung mga isolated light rains, dulot po ito ng hanging amihan. So yung po mga pagulan, especially po sa may eastern section po, mas malakas po ang mga pagulan dyan. So pinapayuhan pa rin po natin ang ating mga kababayan na mag-ingat pa rin po at magdala pa rin po ng ganit, panangga sa araw, panangga sa ulan. Magandang gabi po. At yan ang balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari po ninyong i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais po ninyo balikan ang mga programa ng CLTV, pwede nyo bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Sarenga. Maraming salamat. Mga karehiyon, 39 days na lamang po at Pasko na.